Cholin POV. Finally, dumating na ang kakampi ko. Willing siyang tulungan ako to get Sander and Emma daughter back. Thank you so much, sis. I really miss Chloe. Sa wakas magkakasama na rin kami ng anak ko. I said on our way to Sander's house. Don't mention it, girl. Ikaw naman ang mother ng cute kong pamangkin. Margarita replied. Tutulungan niya ako para makuha ulit ang loob ng mag-ama ko. Gulat na gulat si Mommy Sandra nang nakita niya kami ni Marga. Kailan ka pa dumating, anak? At bakit mo kasama ang babaeng yan? I arrived yesterday. Sagot ni Marga sabay nilapitan. At niyakap ang mommy niya. Cholin wants to see her daughter. Hindi mo alam ang mga nangyari, Margarita. Hindi mo dapat dinala dito ang babaeng yan. Mommy Sandra was fuming mad. I know what happened, pero may karapatan pa rin siyang makita ang anak niya. Depensa ni Marga. Nabilog ko na kasi ang ulo niya. Sa galing ko ba namang umarte? Hintayin mo na lang ang kapatid mo. Pauwi na sila. Saan ba kasi siya galing and who's with him? Di ba nasa Cebu si Dad? Tita Marga. Nanlaki ang mga mata ni Chlo. Sinugod niya si Marga. At niyakap ito ng mahigpit. Chlo, look at you. Ang laki mo na. Tita missed you so much, sabi ni Marga. I miss you more, Tita. Look who's here. Don't you miss your mommy, too? Sabay silang humarap sa akin. She's not Emma, Mom. Sigaw ni Chloe pagkatapos akong suriin mula ulo hanggang paa. Baby, ano ka ba? Siya ang mommy mo. Don't you remember? Tanong ulit ni Marga sa kanya. No. She's that bad girl at the mall. I hate her. Yumakap ito sa lola niya. Sakto namang dumating si Sander. Nag-init tuloy ang ulo ko. Nang nakita kong kasama niya ang babaeng kamukha ko. At magkaakbay pa sila. Daddy. Mommy. Salubong ni Chlo sa kanila. Hindi ba kanina lang ay umiiyak ito? Binuhat siya ni Sander. At hinalikan naman siya ng impostora. Hello, little brother. Bati ni Marga sa kapatid niya. And who's this woman with you? Kailan ka pa dumating, ate? By the way, this is Tisha. Sagot ni Sander. So, Tisha pala ang pangalan niya. Pero mas nawindang ako sa sunod na sinabi ni Sander. I'm my wife, he added. That's a funny joke. Sagot ni Marga. Yeah, right, sabi ko naman. Nagpapatawa ba siya? Sander is telling the truth, Marga. Sagot ni Mommy Sandra. Sayang at hindi namin alam na nandito ka na. Nakapunta ka sana kahapon. Oh, ang gosh. So, kahapon lang sila ikinasal. This is not possible. Gumaganti ka lang sa akin, Sander, di ba, sigaw ko. At bakit mo naman naisip yan? Mahal ko si Tisha, Cholin. And besides, matagal na tayong tapos. Hon, mauna ka na sa taas. Isama mo si Chlo. Sabi nito sa babae niya. Dali-dali kong nilapitan si Chlo. Hindi. Akin na ang anak ko. Baby Chlo, ako talaga ang mommy mo, hindi ang babaeng yan. No. I hate you. Lumayo sa akin ang anak ko. Basta huwag kang mangingialam sa buhay namin ng asawa ko. Fine, maangas kong sagot, pero deep inside ay nagdidiwang na ako. Humanda ka ngayong babae ka. Sisiguraduhin kong iiwan ka rin ni Sander. Tisha POV. Matapos ang ilang araw ng ligaya, ito ngayon ang kapalit. At si Chlo ang higit na nasasaktan sa lahat ng nangyayari. Sinundan ko siya sa kwarto kung saan ko siya nakitang nakadapa sa kama at umiiyak. Sana hindi siya galit sa amin ng daddy niya. Baby, sorry that Mommy Tisha lied to you. Bumangon siya at humarap sa akin. Please, Mommy, tell me it's Tita Marga who's lying. Ikaw ang mommy ko, di ba? I'm sorry, baby, pero totoo ang sinabi ng tita mo. That woman is your real mom.
Siya ang mommy Cholin mo. Patawarin mo kami ng daddy mo, baby. Gusto niya lang maging masaya ka, paliwanag ko. But you could be Amwa mommy, right? Nagsusumamo ang mga mata niya. Siyempre naman, baby. Wala namang nagbago. I still love you. Nagliwanag ang mukha niya. Please, mommy, ikaw na lang ang mommy ko and not that bad woman. Baby, don't say that. Give her a chance kasi she's still your mom. Kung hindi dahil sa kanya, wala ka dito sa mundo. Alam mo ba, you are so lucky kasi dalawa ang mommy mo. But, no buts, baby. Will you promise Mommy Tisha you will give her a chance para mapalapit sa'yo? Please. Okay. But promise me also na hindi mo ako iiwan. Promise, di kita iiwan. Sabi ko sabay taas ko ng kanang kamay ko. Ihe. I love you, Mommy. Sabi niya sabay yakap sa akin. I love you too, baby. Nagulat ako nang biglang nakiyakap sa amin ang pogi kong mister. Sali ako dyan, sabi niya. Daddy, I can't breathe, reklamo ng bata. Oh, sorry, baby. Are you mad daddy lied to you? Yumiling si Chlu. Mommy said you only want me to be happy. Napatingin si Sander sa akin at tumango na lang ako sa kanya. You look like her, Mommy. Kaya pala you said noon sa mall that you're not Amwa Mommy. Natatandaan niya pa yon. Yes, baby. Pero hindi kita matiis noon kaya hindi kita iniwan. Iyak ka kasi ng iyak. And then your dad asked me if I could pretend to be your mom. Which is wrong kasi di ba bad magsinungaling. But I'm happier Amwa Mommy. Sana ikaw na lang talaga ang real mom ko. Please, Daddy. Baby, Mommy Tisha can also be your mom kasi we're already married. Kumunot ang noo ng bata. Ha? When? I thought I'll be a flower girl. Nako, oo nga. Dapat kasi sa church wedding ay siya ang flower girl. Yes, you will still be a flower girl sa church wedding namin ni mommy mo. Civil wedding lang kasi yung nauna. When you grow up, you'll understand, paliwanag ni Sander. Oh, okay. So, mommy will stay because she's your wife. Paninigurado ni Chlu. Yes, baby. Ihe. Thank you, Daddy. Oo nga pala, baby, may sasabihin ako sa inyo ng mommy Tisha mo. Kinandong ko si Chlu at pareho kaming humarap kay Sander. He continued. Cholin, your real mom will stay with us for a while. Gusto niya kasing mapalapit sa'yo. Ano? Magsasama kami sa iisang bahay? Hon, okay lang ba sa'yo? Ayoko sanang pumayag pero balak niyang ilayo si Kilo pag di ako pumayag. Blackmail lang. Di maganda ang setup na to, ah. Pero dahil mabait ako, wala namang problema, Hon, basta para sa bata. Diba, baby, sagot ko. Napatingin sa kin si Chlu. Kailangan ba? Yon, mommy. Diba you promised you'd give her a chance? Okay. But can I call her mama? Ikaw lang ang mommy ko. Sabi niya sabay yakap sa kin. Napatingin ako kay Sander. Sure, baby, sagot naman ng daddy niya. Maya-maya ay nakatulog na si Chlo malamang dahil na rin sa stress. Nahiga na rin kami ng asawa ko sa aming kama at nag-usap. Hon, salamat ha. At sorry na rin, panimula ni Sander. Ano ka ba? Nang nagpakasal ako sa'yo. Kasabay noon ang pagtanggap ko sa lahat ng posibleng mangyari sa'yo. Kaya di ka dapat mag-sorry at magpasalamat sa akin. He held Amwa face at hinalikan ako sa labi. Then, out of nowhere, bigla ko na lang gustong kumain ng apple. Honey, kain tayong mansanas, paglalambing ko sa kanya. Sige. Pero mamaya na, honey. Niyakap niya ako. Nainis ako bigla sa kabumangon. Ako na nga lang. Parang apple lang, Hon, ang bilis naman magbago ng mood mo. Kunot noong tanong niya. Bigla naman akong nag-guilty. Ba't nga ang sungit ko? Ikaw kasi. Nagugutom na nga ako
Sige na nga. Tara na sa baba. Ihe. I love you, honey ko. Mag-aalas 3 pa lang naman ng hapon. Ikinuha niya ako ng tinapay at nagtimpla pa ng juice. Pero ang gusto ko nga ay mansanas, di ba? Bingi ba siya? Honey naman. Gusto ko ng apple, pagmamaktol ko. Napailing siya't naghalungkat sa ref. Hinugasan niya ang mansanas at hiniwa to, saka ibinigay sa akin. Kumuha ako ng ketchup at isinawsaw ang mansanas dito. Sarap na sarap ako sa kinakain ko. Pero ang asawa ko mukhang masusuka na. Gusto mo, honey, alok ko sa kanya. Sige, ikaw na lang, tipid niyang sagot. Hindi ko malaman kung bakit takam na takam ako sa mansanas with ketchup. Samantalang dati naman ay hindi. Gutom lang talaga ako siguro. 5 pa nga ang naubos ko kanina. Kagigising lang ni Chlo at sinamahan ko siya sa garden. Habang kumakain siya ng cookies. Butit matalino siya at hindi siya nahirapan. Tanggapin ang mga bagay-bagay. Kahit hindi siya galing sa kin, mahal na mahal ko pa rin ang batang to. Sana talaga di siya ilayo sa amin ng ina niya. Hinaplos ko ang ulo niya. What's wrong, mommy? Tanong niya. Wala, baby. Tandaan mo, love na love kita. I love you more, masiglang sagot niya. Tapos tumakbo siya papasok ng bahay, kukunin niya raw ang toys niya. Talagang pumayag kang maging ina sa anak ko. Para ano, Tisha? Para makuha rin si Sander. Bilib din ako sa'yo, biglang sabi ni Cholin. Wala akong dapat ipaliwanag sa'yo, Cholin. Kusang nahulog ang loob ni Sander sa akin. At hindi ko kasalanan kung minahal niya ako. Hindi ba't ikaw ang nang iwan sa kanila? Hindi mo masisisi si Sander. Kung ginusto niyang maghanap ng magiging ina ng anak mo. Kabanas ang bibig ng kawangis na ito Ang sabihin mo, malaki ang pakinabang mo sa lahat ng ito. Nakahuli ka ng malaking isda. Guwapo na, mayaman pa, kaya kahit may anak, pumatol ka. Haliparot. Sabihin mo na ang gusto mong sabihin. Hindi ako masasaktan dahil alam ko sa sarili ko na hindi totoo yan. Tumayo na ako para pumasok sa bahay dahil ayoko nang makipag-usap sa kanya. Pero nagulat na lang ako nang hinilahin niya ang buhok ko. Malandi ka. Hindi pa tayo tapos mag-usap. Pilit kong tinanggal ang kamay niya. Takte, masakit kaya? Let go of mommy. Nakita kong patakbong lumapit sa amin si Chlo. I hate you. You're mean. Pinagpapalo niya ang ina niya. Binitiwan na ako ni Cholin at hinarap niya si Chlo. No, baby. Siya ang nang-away sa akin, gumanti lang ako. Lalong pumalahaw ng iyak si Chlo. Nagsidatingan na rin sina Sander at Mommy Sandra. No. I saw it. You're mean. You hurt Emwa Mommy, sigaw ni Chlo. Nilapitan ako ni na Sander at si Mommy Sandra naman kay Chlo. Are you okay, Hon? Tanong sa akin ng asawa ko. Ang sakit kaya? Pero tumango na lang ako. Biglang hinigit ni Sander sa braso si Cholin at Dan. What's this? Cholin. What? Bakit ako agad ang sisihin mo? Abat nagmamaang-maangan pa talaga siya. She provoked me to hurt her. Kung ano-ano ang sinasabi ng babaeng yan. Isa pa, Cholin. Isa na lang and you won't have another chance. Akala mo ba maniniwala kami sa'yo? Si Chlo na mismo ang nagsabi. Galit na sabi sa kanya ni Sander. Hindi ko alam pero bigla na lang sumama ang pakiramdam ko. At nanlabo ang paningin ko. Naaninag ko pang nasa harap ko si Sander. But then everything suddenly went black. Nagising ako sa puting kapaligiran. Nasa heaven na ba ako? Pero ang bata ko pa at kakakasal ko pa lang. Tapos ay bigla na lang may lumitaw na angel sa harap ko. May kapre rin palang anghel. Ang tangkad, Teka Ay, Siopaw. Ang gwapo ko palang asawa. Nag-aalala ang mga mata niya. Hey, kumusta ang pakiramdam mo? So, buhay pa ako. Wala pa ako sa langit. What happened? Tanong ko. Inglesera na ako ngayon. Buhahaha. Yaan nyo na.
Hinimatay ka, Hon. Hala! Nasobrahan yata ako sa apple o di kaya sa sabunot ni Cholin. Tapos ay may pumasok sa kwarto na babae. Doktor yata. At may hawak siyang folder. Hello. I'm Doc Jerica. Ako ang OB mo, Mrs. Rosales. In fairness, ang ganda ng doktor ko. Kumusta, Doc? May sakit ba ang asawa ko? Tanong ni Sander. Relax, Mr. Rosales. Walang sakit si Mrs. Kaya siya hinimatay kasi she's 3 weeks pregnant. Congratulations to the both of you. Ano raw? Talaga, Doc? That's great news, sabi ng asawa ko. Sabi niya ay hindi naman daw ganoon kaselan ang pagbubuntis ko. Kailangan lang talagang maingat ako. At inumin ko raw ang vitamins na inireseta niya para sa immune ni baby. Magkaka-baby na tayo, Hon. Tuwang-tuwa naman si Sander. Paanong di ako mabubuntis, iang landi ng asawa ko. Pinupog niya ako ng halik. Ganito rin kaya siya noong nalaman niyang buntis si Cholin. I could see that he was happy, at masaya ako para sa amin. Magkaka-baby na talaga kami. Kaya pala I craved for apples the other day, at mabilis iminit ang ulo ko lately. Hinawakan ko ang tiyan ko. Are you happy? Tanong ko kay Sander. Yes, honey. I'm the happiest man alive. I'm going to be a father again. Thank you, honey. Sana lalaki naman at kamukha ko. I'll name him after me. Junior ko, sabi niya. Para may kakampi na rin ako. Lagi niyo na lang kasi ako pinagtutulungan ni Chlo, eh. Hinalikan niya ako tapos ang tumi ko. Kinausap niya pa to. Hi, baby. I'm your daddy and I love you so much. Paglaki mo, magbabasketball tayo. Binatukan ko nga siya. Parang tanga to. Malay namin kung babae to. Pero napaluhan na lang din ako at hinaplos ang ulo niya na nakapatong sa tiyan ko. Kumpleto na rin kami. Masasabi kong pamilya na talaga kami. Siguradong matutuwa si Chlo. Pag nalaman niyang magkakaroon na siya ng baby brother or sister. Tinawagan ni Sander si Mommy Sandra para ipaalam sa kanya ang balita. Pauwi na rin naman kami bukas. Actually, pwede na ngayon pero maarte lang talaga ang asawa ko. Para raw makapagpahinga ako ng mabuti. Hinawakan ko ulit ang tiyan ko at kagaya ni Sander, kinausap ko ito. Hello, anak. Ako ang mommy mo. Salamat, baby ha. Masaya kami ng daddy mo sa pagdating mo. Aalagaan kita kagaya ng pag-aalaga ko sa ate Chlo mo. I love you, baby.